Yun lang na lang yung maging paraan niya, recondition. Pakita po natin. Kung may budget kayo, di mas maganda, replace natin. Kung ano naman gusto nyo, i-record na lang natin. Magagamit nyo naman siya na maayos. Yan po yung mga papalitan sa injection pump natin. You are watching GhieLins. Ito na po yung recondition. Tanggalin mo muna para. 2009 na siya. Wala na? Malalim ba siya? Malalim na? Oo. Parang malalim na ng tinitingnan mo. Malalim. Yung parang tuldok. Malalim na siya. Parang may ano na ba, lubak. Kasi bumabaw na siya. Ito po yung Surplus din to, kaso maganda pa ito. Tiyan mo. Mababaw pa yung ano niya. Ito yung uka nito. Yan o. Yan o. yan po, yan. Hindi napantay yan. Yung parang ganito. Yan, oo. So, yun yung comparison. Pero ito, re-recondition din natin. Oo. Sige, magkano yung ano nito? Pag yung... Kasi po, sabi nila, hindi na daw po mare-recondition to. Ay. Kaya kailangan ito na. Lubog na. Yan. So, yan po yung... mo naman yung... Yung nasa kaliwa, ito. Ito ang lubog na siya. Yan po yung pyesa natin. Ito yung ipapalit nila. Yan yung kapalit. Oo, kita naman eh, oh. Na? Oo. Yan talaga masikip talaga to kasi inaano pa to, nire-reamer pa to. Nililiya pa to. Bali dito sa video na to, hanggang ano lang po tayo, reconditioning ng injector. Ang shop po para sa viewers natin, anong oras po nagbubuka? 8:30, alas 8. O kaya 8:30 o alas 8. 8:30 po sa mga gustong pumunta dito. Kailan po kayo nagsasara? Mga ano pa po? Size. Ayun, ganun po. Pag pupunta kayo dito, 8:30 hanggang 6, madadatnan nyo po sila dito. Ayan. Yung busing niya, dahil masikip siya, hindi papasok yan. Hindi papasok muna yan. Kaya kinakailangan lihang pang-ano yan. Ang papaluwak, remery niyan. Ililiha mo pa. Oo. Okay. Ito, yan. Yan, ganito yung pagkaano niyan. Mano-mano lang. Mano-mano yung paglilihan niya. Ayun. Kasi kung sa iba niyan, hindi kayo papasok dito. Hindi nga po. Kaya natrontuwa ako eh. Saka ako napapanood na ganito. Mga 600 lang numero nila ang ginagamit namin sa mga nipis. Yung nipis ng kain. Baka masubrahan eh.
Sa mga nakakapanood po ng video na to, kung gusto niyo sa sigurado, dito po kayo pumunta. Makikita nyo. Makikita niyo pa po ang ginagawa sa inyo. Sa mga malalapit dito sa Novaliches, pati po sa mga gustong dumayo, kung masipag kayong dumayo. Hoy, hanggang Mindoro kami. Oo, pinadala dito yung tissue galing Mindoro. Okay. Nakaraan, dalawa, dinala dito. Pakita niyo po So, ganun. Uwi ka raw. Hindi ka raw. Tapos yung ano ng Lego, yung sardinas, hanggang Sambuanga. Oh. Yan po yung tiwala na binibigay sa kanila. Sa mga namumroblema, sa mga sasakyan nyo, hindi po kayo makakita ng mga tapat na mekaniko, dito po. Para matapos na po ang problema niya. Natin kung pwede na. Oo, baka makasikip pa. Ayan. Ako po, hindi pa pwede. Hindi pa pwede. So nakikita nyo po yung ginagawang proseso. Ayan. Yan. Hindi pa pwede yan. Hindi pa daw Dapat pwede. mo lambot yan. Suwabe yan, no? Pagka pinagod mo ganun. Walang kalog yan. Kasi pagka halimbawa kalog ang ilalagay natin dito, yung diesel niya, mapupunta doon sa timing belt. Nababasa siya ngayon. Kahit maganda o itsil mo, yung malaki na alog, saka mahina humarak. Yun ang pinagkaibahan doon. Dito po pinapakita niya na wala na yung alog, hindi po kagaya ng umpisa. Ano ba ang kasing buli na kamo? Ito na. Pasensya na po kayo. We have to mute the audio of most of this video kasi po malakas po yung sounds nila sa loob ng shop. Umiiwas po tayo kasi sa copyright.
Pakita ko sa mamaya kung paano umikot. Dito po ipinakita niya na original parts ang gagamitin niya. Dito po pinapatong niya yung daliri ko para maramdaman ko yung suction or yung higop. At malakas na po yung higop nito. Kamay lang po niya yung ginagamit niyang pang-ikot, hindi pa po makina.